Embarcadero Bridge naman sa may Mangaldan, Pangasinan mula Oktubre 15 ngayong araw po yan hanggang 21. Noong Lunes, nagpulong po mga opisyal mula sa mga kalapit bayan upang talakayin ang pagkukumpuni ng nasabing tulay kung saan ipagpapatuloy ang Phase 2 ng Bridge Widening Project ng Department of Public Works and Highways or DPWH. Ayon sa ahensya, inaasahang matatapos ang Phase 2 ng proyekto sa loob ng 7 araw. Dahil dito, inilatag ang mga alternatibong ruta sa San Jacinto, San Fabian, Mangaldan Road para sa mga biyaherong manggagaling sa San Jacinto at Manawag patungong Mangaldan. Bukod dito, pinahihintulutan pa rin po ng DPWH ang pagdaan ng mga emergency vehicles tulad ng mga fire truck at ambulansya habang ipinatutupad ang pansamantalang pagsasara ng nasabing tulay. IFM News. IFM News. IFM.